kagak ah. Selamat dimas ah.
Ay, nasa Bumkan. Bumakal ka na sa doon. Kasama ka doon. Sa, ano, sa American Rose. Sa Kapalita. Ano ba kayo? Tarok mo sa'yo. Diba ka lang katang halap? Victoria? Victoria? Aba na hindi. Patra? Tabante. Hindi ba kaso? Namakal ka dito din. Sampang mismo. Dahil sampang mismo kasi pangalan ng Victoria. Parang ka. Ano tayo? Lumang shopping bag. Shopping bag ka lang ng Victoria, mahal. Dapat mo na. Piso. O Diyos, di pagkapapalo ka. Ano ka sa tunang ko? Ano. Oo, ano si tinda. Ayan, bagaw. Ayan, mga tinda. Tinda, ayan. Ini, yung pangalan ng Victoria. Ini, tinda. Ini, tinda. Ini, may kataning pa ini, tinda pa ini. Kataning. Pabantay. So, kataning din na. Kaya yung pinako, mapasiring ko sa inyo. Hindi yun, mga kataning. Sabi ko, kataning. Dami na ako. Marigot na. Kulang tuwa dyan. Bye, the next lake.
Sirang yelo mo dyan. Ano mo, kiwa kami kita, ikiwa ka sa harapan ng ilaw. Sa kanila. Dami natin kinuhaan. Nakuhaan din. Parang iba ba ka sa mga ilaw? Ano po ano mga magawa? No. Kasi gusto ko lang may kapag mota. Pero ipag-pumig ko. Ay, go. Yo! Ano? Dinahay ko. Ayun na nga yung name. Kapatid, subscribe kay Pinoy Information at siyempre kung trip pa nyo ng ganitong klaseng production video, alam na, mag-click lang yung button sa iyo para hindi ka mapapagod.
tama rin sa pagkalaw mo.
Tapos, mapakagkaman na sa ulo. Bukas ka na naman dito. Ikaw, para bukas dito eh. Have a nice day. One 870.
Ilang pinasok sa pagbakan ko. Ako yan. Di ako. Pero yun, Magkano? nagka-in. 1,000. Iya. 400. Kaya ito ang ginito. Ano yun? Pamasahe. Yung tayo ba? Ako mo din sa kuya. 1,500. 7, 8, 2, 4, 8. Ako ito mga kunalay kung mura. 1,000 sila ni. 1,500. 380. 180. Pero ako kung mura na baka nagbaba. Kaya nagbaba. Ano sa pagbabakan sa mga bar. Yeah. Tama sa sa bar. Ito ang pagbabakan. Ano ba? Na yellow. Tapos ako Ha? so uli. Diyan ka pa mabakan, magdiretso ka ng nadyuman. Baka makabakan ka duman na ano. Gawin ako. Ah, green. Ibang putas. Oh, hanggang. Kaya, marami. So, vitamin C. Ano ka vitamin C? Yan po is vitamin C. Vitamin C an. Yan sana apple. Apple buah. Hindi ka maghanap yun. Hindi ka magyan. Hindi ka maghanap. Ah, Man, ako na hanap. nagmilat ako kayo. Ako printed. Ano yun dyan ang picture? Chili pepper. Ayaw pala. Muli ka naman na bayawas naman sa ano. Bayawas sa sana. Mas marami ang bayawas. Anong kapit ito? Sa may pagtakod-kudan? Sarang kilo na. Pagkanta, sarang kilo. Kaya. Ako pa yan. Tulungan ka pa ng bayawas. Ano yung bell pepper? May bell pepper pa kita dyan? Ako na. Dirang sakot. Ano? Tapos tarong ba? Tax direct. Kapag ay ko. Grabe yung hilot, no? Pero makakado. Ako mo? Oh.
Folate, Lata Mag-Ilog, Vitamin C supplement. Natura. Orange. Papaya.
Sam Serena,
Higit na lahat, hugot ng ganda. Isa ang pinapumulakan sa kakanin para kami. Saksarenan. Kita makanya itu, kemarin itu, Baba. Bumaba. Diyan. Bumaba.
Computer 2. Connected computer. Kana.
Laminate. Zero. Laminate, original lang. Laminate sila gagawa. Papalaminat ining dakulaon na ini. Ano mag-isip? Mahal kayo ni Kadiahagat ko. Oh, yung mananggat. May pirma ka na dito. Utang hayop na. Oh, you. Boy, talagang kalaban ko si hayop na. Utang hayop na nagkaano. Ano? Wow, sa chabi. Ay, dinengay na sa pang-laminate. Pang-laminate. Papalaminate. Sulong. Sulong kain eh. Sulong na pang-laminate. Ano pa na dyan? Tapi, may talaga kain eh. Wala digdero. Pinakaag ko na ito tinini. Digdero. Gay pa. Naka na sa pang-laminate. Nag-aabot sila. Papasarap po.
Bawasan ko ini paleta kay malamig nito. Lumino po, ayos lahat. Papaserok po. Magbugat ka ng halik ka. Yung ay pag-uhugol. Busy. Bukang hike, nag-chopper. Sabi niya maghugot ng hike. Yung hugot ng hike. Wala ka lang. Dali mo na. Mamaya. Ano na nga yan, G? Sa Facebook? G? Box. Ha? Pero box. Mga cellphone mong babad. Hindi pa ba niyo? Wala. Sabi. Magpapag. Ano? 3-star. Sanggatos lang.
Saan ka ba? Ha? Saan ka tutiin pa rin? Tawag na pagtapos dun tayo. Ano mo dyan interview mo ka ano? Ano yan? Nagtirimbangan ba daw mo dyan o? Ang hayop din. Buwas lang. Yung badmintonista din na nagtigawa na ano? Mansan? Pag nasa bike, ay saan ko. $5.25. Have a nice day. Ayun, palang tayo wala. Pati na sila. Dahil na, dahil ang papabipi. Dahil ang mapabipi.
ini. Para ka mapabitiran. Kaya na. Ako mo kita. Interview pa sa imo. Sana mag-interview. So, sa ano ini? Sa ano? Philippine na so. Breast assessment. So, kita parang ini ni Mayor. Oh. Jesus, kaya busy ba? Ano pala man? Busy mo ka? Ako ka man na. Ka man na maintenance? Tapos ini? Oo. Harong-harong ini. Okay lang. Pababa ang dugo. Uma-interview ka. Kaipuhan. Dahil. Ito na interview na sa Saro. Papayain na, dumana. Thank you. Lalamin ito. Yun na. Ano dyan? Interview? Laro mo na. Yan ang may nag-sponsor ka. Oo. Pharmaceutical. Kung paunan mo na dito. Ata, kung kumansan, pari. Hindi ko sure Ikakuha din dan aram kan tangan ng araman da kung sisem na tao digan may mga tawa na nakibulo ko bayad nga ni sinda gagamit ang nasa nakita kan mga an pagkatapos huli na yan. Bawal na. Oh. Bawal yan ta. May batas kaya na di ka dapat magparatuha kuha ng mga detalye ng mga tao. Ano ka na yung pagigibog ang Facebook? Aram din daw mga nangyayari sa ano ka mga tao. Aram na yung identidad. Ako na mo may maitaw ito sa imo. Wala man. Sinda lamang nakakinabang ka ay. Nakapabor ka. So, Gagamit gamit na sa nila mga tao. Ano na ako ata ka kung dahil sindang nakukuha sa tuya, magparang. Bayad yan kang mga kumpanya ng bulong. May mga nailingan na kung darang bulong. Mag-aksaya sinda kang panahon ninda, magharong-harong. Kumpanya ng bulong. Sponsor ka to. Kaligot ka na pala? Kaligot naman ako. Ano pinalamin kita? Tamang mo, ano ba kalit ko ito? Kira nila kalit ko. Tama ka ba? Baliw ko na sa kain eh. Nagkakan mga tao, matarawan na naman ang kwarta. Kaya, lupa ako. Di ang daharap. Pwede ang mga bulong. Mapasok niya. Isa niya naman makikita. Pero kung kaya, di ka po,
Kalingaw lugod ako kung bayas mapakala ko. Balik ako duman. Yung mga parang dapat ng pati duman. Bago rin yung pagkakaan. Sipin ka. Pero sinaw. Pero dito mo lugod ka. Yan naman talaga ito. Yan ang pagkakas. Pero yung lugod. Ano nga bakal akong payawa? Ay, may ito saan. Ito pang bakal? Ama. Ano huli kang sa puno? Ay, sa 40. Nakatiin ko naman sa ano pa yan? Ako na bayawas. Ito pa bang ano? Ay, sila ka. Di pa pakanta kang ako. Bakit nga na? Kung yan, ano ka lang. Yan ang apple. Pero? Ha? Bayawas ka ba nga saan? Kabahan sa na? Bayawa? Bayawain ka. Hindi kong bayawas duman. Hindi kong may nagtitinda to. Ito ba na to? Tulan ko nung lang. May karagakop duman. Diyan. Belen? Ako din sa Ito Ako yung pinag. sa sapon. Hindi naman sa sapon. Dodoy! Dodoy! Dodoy!
Ay, anak ka gulang nandiyan. Anak ka gulang nandiyan. Anak ka gulang nandiyan. Anak, tigilan lang nandiyan. Awan ng buhay.
Number 3. Computer 3 connected. Computer 3 as previous version. Madulag na nun. Out na.
Ay ano, 2. Have a nice day. Ano, pinagamit ka na Phoenix ng PBA. Aray. Ano ito?
Oh, what the heck? Cheater! Driver. Ha? Ha? Bigay? Ay, oh, what's your name? Pinakalit. Pinakalit. Kami gusto na? Peru, Francis.
Oras siya. 10:36. Oras kapit na. Naihi ako.
Inom man daw. Years na. Tapos, bagay ko nila sa nakabayan sa simbahan. Doon ko kunan. Nagkakaroon ko sa bahay. Ay, mali, paano? Bakit ko sa talaga pa mo daw?
Ay hirap. Masap na ako. Iya. Ha? Mabakal. Ha? Mabakal ako. Mabakal ka? Na. Bagas. Sige. Hindi ko may binakal na ako. Niluto niyo na. Yung inaga? Tapos na? Bakit nakulong pang ulo? Today, magsap na ako nakulong pa. Ha?
Ito yung ano. Ay, Ito. ano yun? Ano naman doon? Jowa. Ay, ka ba nagkanta? Ay, pabulusan mo rin. Ay, man din tubig. Ano yan sana? Ano? Aray na sa tulak mo. Ate. Pero pag nagkarikot sa kami nagdulas, sa dalawang mga lana, sa dalawang mga, pero may sabon. Yo. Hindi, piling ko din, arahin na, pero nangipubak ko. Nagdugay ko. Ano yung nagkito? Ano na ko nagkita? Ano na ko nagkita? Ulul!
kawan. Tapos po discuss ko ang ahas ng pamilya. Ang pamilya niya, halas, sa wadi. Buto man. Kulao. Ano daw dyan ang tigbaw niya? Manok, bilog na manok. Ah, iboy pa? Computer 1 connected. Computer 1 previous version.
Then, sa West Philippines ko yan sa mga Amerikano. Magira na. Okay? Yung mga babae, oh. Kalendar. Ano yun eh? Yes. Oh, hmm? Saan? Hmm. Oh. O dyan baga, yung lokal iman ko, kuya, sa ano, yung sa Mahusay, sa Mahusay. O dyan na din, sa kanto, mga kanto, sa, hmm, opo, dito ka ba ang kauling? Kung na yung ginger, ako din,
Deng! Ano ka makakaligal nga mo? Aliun mo nga. Dapat, nandagdag. Hmm. Hmm. Hmm.
Ay,
Pati kami sawa. Agad ko nagkambayan siya ang Sursugon. Ay, ako ito na. Kulagan. Kulit ko sa mga. Oo. Live ano, live. Masunod ko. Ano na. There's an issue time. Dahil pa issue time. Dahil pa. Hindi pa mga. Nasa daw si Bong Navarro daw na ano, Na ano. kulong. Sabi pa ano, ni Rick Daaone. Yan o. Putik man sana, daiman. May pinalaog niya pa anoan sa kundo. Ta nag-i-interest inidigde. In-invite man, naglaog sa kundo. Pag abot duman sa ano, sa room niya, may mga lalaki na duman binugbog iniho, bugbog sarado. Yan. Bong Navarro. Ano ito? Navarro. Computer 1 is still. Ano na ito dito? Niya. In-invite niya yan. Ano yan dyan, no? Sige dahil nga daw. Lahat. Gini ang duwa pa naman makidnap. Oo nga. Si Dennis Soto ho. Ano ho, sinalubong pa. Sinalog yung susunod.
Nini. Kaya po siya yung Ah, niya. Kasan. hindi. Giant crabs. Rubber crabs on the island. Ganyan dyan ang dagat natin. Mm. Malinaw. Kolon. Da kulon, nakasagbo. Igagaraw na. Hmm? Igagaraw nito kasi nito pala. Siyempre, pita. Wow. Yung next island pa. Grabe, nakulaon man. Ama kam kasag. O ina kam kasag. Yes. Kusaan? Kung babae Hindi na ito. ako sa Bulaga. Babae ito. Ha? Ay, Alam mo ba? wala.
Manis penting. Oo.
Buwasa rasa. Otak. Iya.
Naku po. Ado, sinugod na kang heavy kon hapon ang China nagdilag. Nagdulag na si China. Ano nini? Oh, hi! Ano? Hain ka mo? Hain ka mo? Wow, naka-video ha? Sainan? Sainan? Sain? Nineng? Sain? Aya, sain bandaan? Hilingan ko daw, i-video mo. Video mo. Oh, sige, sain? Sainan? Sain? Sain ang ano, mahusay? Na mahusay? Oh, iya. Na mahusay. Ah. Nahiling ta ka mo. Nahiling ta ka mo. Ako, dahil nindo nahiling. Oh. Ha? Ano, kumusta sa ano nindo? Perfect? Sorry duman. Wow! Ay, iya. Kisay pa. Ayo. Pero, ano yung pinakamagayon? Iya, sige. Ako man sana ma-judge kaan. Oo. Iyo. Anong pigbakal na sira? Okay lang. Oo. Oo. Nina, magulo dito, magulon. Oo. Siyempre, di pa nakalinig. Ha? Iyo, ang pag-abot na nindo. Shopee! Shopee! Ha? Iyo? Oo. Grabe. Ate ito. Nini, natadita ka muna nahiling. Ain. Shop. Shopee. Yaw, nakamudigde? Daw.
Sa'yo na ka mo banda. Oh, iyo. Iyo, nailin ko na ka mo. Sala na naman sa parking ni daddy mo, malaog dyan si Kuyan. Ay, pa, diretso na nandun duman. Sabihan mo si daddy mo, diretso duman sa inutan. Ano yung nasa likod? Ako ini mama. Ay, nuno, ano yung nasa likod do? Ah, Aday mo. sag pa. Ay, nang kadang picture. Nang kadang din ang picture ko, anong pinakamagayon? Ah, babaan na. Nini, malapit na maggera. Malapit na maggera. Sinugod na kan Pilipinas sa China. Na tuminakbo sa China. Sinugod kan Hapo. Ine? Ine? Grabe man. Oh. Kasi yun ni Gibo. Ano mong kagayunan ka yun eh? Une? Ano man dawan? Nali mo ko taalugod sa plastic ini. Kinuberan niya. Ayun, picture kami ito. Sarar kami. Sabi ko bagahaliun mo huyan. Ari, Tragis mo yan o. ay, sorry na, lingawan ko daw. Okay lang. Sorry. Oh, linga ho. Dapat nali mo ito. Sorry na. Okay lang. Ay, hindi ko daw natandaan talaga. Na ano na kaya ako ta. Mhm. Ay, grabe talaga. Buda, mama, ano kaya Mhm. pagmatik ko? Kasi pagpalok na ining. Yak. Iyo. Kaya nag-CR ako. Iya. Kay bakit? Arin pa ito. Yan. Sigapot niya. Yung palok na sabi ko, bako man sa gitna sana pa. Iya. Magkaon na mo na. Kisa ini. Hindi ko nga. Ay ko arang pa. Hindi ka ma'am. Kalix. Kuni ang ka-Alex mama mo. Wala, pwede ko sa'yo. Wala. Ay, naku. Hindi ito. Ay, na ito. Pinicturean ko pa sana ito. Nailing ko pa sana ito kasama ito. Ini ho, iyan, ini. Pang ito. Yan. Yan. Ano yung pangit? Sinabi ang pangalan si Darang, pating ka dun pa da. Tao, pating ka dun niya. Tapang ito. Kaya. Mas magayot sa muya talaga. Naman. Nung yan magayon. Yan. Katalang man. Hain na. Yan, nakimam. Natayaon sa iya. Tig ano niya doon sa ano niya, faculty. Tapos pag duman mi nga ni, pipicturean mi na, nagduman kami pagkatas ng klase, kaya haluyin kami. Tapos makaulo kung si James pa, ano, para kalwagan ni Giselle. Tapos sabi niya, si James na da ang magsabi kay ma'am na subleon so arka ini. Tapos nag-ano kami sa maiba taya. Tapos siya ang naiba. Tapos para ulo ako. Tapos sabi niya, practice na da ito. Inulit mo na naman. Siya na naman. Makaulo ko talaga. Dahil talaga manggagana ang madaya ade. Yun na si James. Oh, garo doon isip ba talaga. Kahit mo yung magparakalwagan ni Giselle. Yung gayon ang baga. Arin man dyan ang pinakamagayon. Sorry mama, di ko natangkas Okay lang. Talaga natin nga. Ayun, sis. Okay. Dako lang pala sa imo na di. Tapos na. Pero okay lang ah. Alam mo nini, kung arin magayon buda itong pigsasabi ninda. Koyo. Ine. O di mama. Hindi nga ba ko na ang drawing magayon pa. O to drawing na pangit pa. Kaya, Pag drawing baga natatansya mo. baka pag dinarain nyo man sa faculty, matar man sa mga maestra niya. Ayun. Wow, magayonan man an. O compare ini, magayon. Dapat yan, ano kami? 50 plus?
Pira ka mo. Dari 30, 1 to 30 sana. Tapos dako lang pang naka 30. Kaya hindi pa pag ano. Ako Kaya pa ano lang. nabuhay. Ikapot niya, tumulong ba si James? Sabi ko. Ano sabi mo? Oh, ma'am, nagganyan lang. Oo, sa pagganyan-ganyan lang. Sa pagganyan-ganyan. Walang ganaraga sabi, sa pagganyan-ganyan. Ganyan. Sabi ko, pero gulo ako talaga gabos na gibo. Si sa ine? Ay, si Nicolan, sa Matabaon. Kaya, Ayan ang teacher mo, oh. Oo, niya sa garo-garo mo. Pero si Ma'am Buendia ang ano, Chora. Si sa ine, Giselle? Aba ko, si Chloe yan, yun si Chloe. Mm. May video ako dyan, ta. Ay, dahil mo na rin ko, doon oh. Ayun yan, oh. Yan, nakuha man, ini magayon da. Kung itig-video ako, ta, abo ko filing na pipicturean ko, nagbibideo ako, ta sige araw ko ka ng cellphone ko, tanganing, ayan, ipapiling ko kaya sa Si sa ito? Sa muya. Muya mo sa muya. May plastic cover ko. May plastic cover pa, ano, dapat tayo mo ng plastic pala. Adi. Ano? Taday nahiling. Iyo. Pero okay lang. Nahiling map. Neatness pa, ano mama? Ah? Neatness. Netness. Para Yun man ang malinis. Hindi siya maatian. Okay lang. okay lang. Pinasarabit ninda sa imo panda. Dapat palang kinak ng adi. Nakulaan talaga. Wala. Baka ito ang Oh! naka... Oh! Ay, nagsasabaw. Ay, my goodness. Sorry, mama. Ikaw nakauna mo na. Ayaw ka naman, mama. Hindi, Try basag ka na? ako magayon. Try ka na, talaga. mama. Iyo, marin. Hindi mo po. Hindi po ako maray. Ano sila ni mama? Pakauna na si mama. Wala ka ba kayo noon? Ako, kinakan ko na. Kari mo na yan, palang kari na yung kinagana eh. 35 man sana yun. Dapat pala 35 binayad ko. Suham sana kaya duman 35. Bila. Pare, nagmang ka mo ni daddy. Alas 10 pa sana ako yung binakaw. Kan si Bar, tanaapod na kami. Sa class kami ni Ay, na Giselle. sila. Yung digdi mo. Gang! Ito, ang kapal ko na inuun. Pero sabi ni Giselle, masirami ka. Gang! Basta na tapos magkain ko na. Yung ba hindi naman Opa. Gang, kumain ka na tayo. Kumain ka na, tama, ano ako. Computer 4 connected to computer 4 as previous version. Sige, kumain ka na. Nagkaon ka na? Ha? Nagkaon ka na? Step, yun yung nagkaw. Tama, ano ako. Agi pong yelo.
Computer 2 connected. Computer 2 previous version. Computer 4 is still. Ano mga? Mundo na. Have a nice day. Ano to?
May ka nagbakal? Ka, Giselle? Sa may sa Manila. Ang gura na. Ano yun, tagay? Yung
Yan ang iyon ang ipuon mo. Pila-pilaso. Matrain ka kayo. At ayun dyan, nagpa-try sa kilo. Pero hindi ka dapat tulo, apat na yun. May kuminaw niya. Masuod mo. Anong oras? Hindi nga, kung sarang kayo kay ko. Hindi nga di kilulir mo. Alam na yun nga. Ano itong bayo? Yan, yan ano ba? Hindi ko alam kung sino. Thailand ka raw. Kung ano dito sa Pilipinas. Mainit naman din sa Thailand. Pero kailangan ang tulak na surot na po yung hari ka. Dapat anong i-discipline hari ko. Yung tulak. Columbia pala. Malipot yan. Okay. Asia, ang Asia. Amerika, ang dito naman sa Tahaw, bandang Tahaw. Hindi na ito mainit na. Tahaw nga ni. Tahaw ka nga. Gawin pa rin mo sa pagkakas. Yung mga may tumayan, mga tawad eh. Yung bakla oh. Dideng! Hindi nga, hiniling na pala no. Yan, video. Ayan no. Talaga da? Marahil ako na nasama. Ito niya nun, i-block mo. Lock mo na. Yan o, para pumuntak. Sabihan mo, yung maripan ibang tao. Tabang tulos. Yung i-block ko na. Ha? Buka mo kumong palang pa rin din yun. Isa yung antrali. Ganyan siya. Yung baga o, kipuan ko pang i-airtrain. Kasi Isa sa yung mga, antiran. nahiling niya ako. Bigla na picture na garo ako. Muna ito, i-click mo ko na. Hindi niya nakamain. Picture niya ako. I-search pa naman niya. Ayun na, pag blinak mo ng tao, dahil daw, anong hanap mo ka? Pag
Bili na ka sa taro, nang anak mo, dahil man malo, dahil man napo, sa gugit, dahil man, no? Kung magparaan ka, dahil nakatabang sa rin. Kamuyaw lamang ang abot nito. Ano mo, wala din. Dahil hindi, ang sura rin daw. Kaya naman, at kasi pag-ulit naman sa ano. Sinunod ka rin din niya ito ng pag-upang 10,000 sa iya. Alam mo na po, Ano yung magkan sa pag-iskay ng gabi? Luwang bulas. kaya mo yan, hindi ko pagkakas sa yan yung sisewa. So, payong ginagputin na, iranong bunin ito. Lukan. Ay, mahal. Yan, umag pa. Siyempre, so kagang masama. Ano yun? Luwa? Grabe man. Ano pa nang itaw tayo man kay Christopher pag magbibig? Dapat nandiyan ang tama yan. Pag magbibig, kailangan ako. Doon siya. Kain siya ngang. Pwede pa pala lang mani. Ay, mani. Ili. Ay, makita na. Ay, po, nagpit sa pagkakas ng tatas. Nagpit naman. So, produkto ng gunin na ay nadarating day, pero pag narin ito, Kaya, yapo. Ngayon, kaya ginubuhan ng binibilos. Apatulo. Ito nga, binibulos. Ngayon, ginibuhan. Ay, wala na. Yung mga babakan, kasama ko. Sabi. Yan, so, sanay ka po. Nada, inilo ka. Ha? Natakinilo ka. So, daga, dali akong pagpil. Sabi yan, Okay. ang problema ko, nasa na. Ano yun ang mapahanap niya ako sa sabi ko kayo. Hindi ko lang ako Kung madyan mo pa mag-uha. kung mapahanap niya, papahalo yun niya ako kung di ko mapahalo sa hindi. Ulo ko siya. Kaya tawag ako dito. Mami, ito pa yun. Kalmo, nakapangarang sa iyo. Hindi ka kami. Okay, yan. Yung mga kapon kaya ano ka, Yan, ang daw niya. yun, ito naman ang spirit na sa akin. Hindi. Magkaroon ko na yun. Ay. Basta ka?
tawag yan sa Pinas. Yata. Ngayon sila. Ah, Bigyan ako. Pili na po dyan. Ano kuya? Ma-work na lang kuya. Ito bago ang ito yung pagkura. Ay, wait. Sorry, ano? Kasi yung kuya. Yun na po. Ikaw niya na. Yung pa rin. Nakampos lang yung pagkutuwa. Nakulang pa nakaw. May naman yung Ay, na pay, ano ka? Pay, dulutan ka? Wala talaga. Ano naman na ni... Sa Manila ako nagtrabaho, ikaw, ay, sa basurahan. Sa condominium ko nagtrabaho, doon ako nag-asa. Ilang taon ako doon Ano nagtrabaho. yung internet mo? PSDT? Sa Globe? Oh, Globe. Halo yung kayo magpangarayan kayo dito sa pera. Parang simana. Computer 4 Ah, has Globe ka. previous version. Ang kuya nun niya, ano, kugin niya dito sa gilid sa tubo. Kaya sa work lang po ako. Yun lang sa ano, sa ano. Support lang ako kuya. Ano yan? Yun yung okay. Ano ba kuya? Totoo ko yung pinakagilid. Itong kulay blue. Tapos support. Dali yun man lang yan. 1 minute.
bayad. 1 minute, 1 hour siya. Marathon, mahal yung mura para G. Tapos, magkaba ko yan. Kabanga 5. $5. Have a nice day. Ang grupo ko yan, residential or business. Presidente, ano mahal na business? Marami na sila. May phone ka pa. Iwan po. What I mean, di ba siya po? Iwan tayo ni Paya. Anong blend mo? Dati ang anak ko ang kanglo. Kailangan sino? Ano yan dati, nagpun ako sa 1899. Tapos inapula na ang log yan, grade ko da. Tama lang, mataas na si Dati Kunyan. Pinag-ibus ako yung 2199. Padagdagan. Tapos ngunyan, dahil naman palang kipla na 2199. Ang pinakaharaming plan sa kuya, 299, 2099. Kapara bayad daw, kitikdig na 100. Pareho mo sa ng speed. Diba? Scan.
Kaya makaprint ko sa labi. Pero man lang po, tapos ang pulong. Kuya, ano, wait na kuya. Sige na. Okay. Anong yan? Bagong po sa hindi. Bagong una na dito. Naman niya na sa naman ang finish product. Basta kuya, talong hindi kuya ha. Yeah. Pero ilang kuya tapos the rest, ang pulong ko sa kami. Hindi mo sila mo, yung tapi-tapi. Yung kupakal mo ka, para, dinakaon ko sa nakaya ko. Ito na, ano, also, ito na, so, paglaki pa sa Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Sabi ko pa. Sabi ko pwede. Sabi mo ni Ilaw na sa kuya. Sige na, babe. Ilungon ko. Ang nanay na ang mga. Bakit na? Kahit na mga pila sa'yo, para sa mga bata na ako. O yung katarang na siya. Aray ka, nasa kuya ka ng bill. Hindi ako na sa ano. Yung. Kaya mo, kaya yung God. Kuya, business mo na lang yung tututo ka mga kaya PS for me. Computer 1 connected. Computer Barangay. as previous version. Barangay mo. Abulado po kasi. Abulado sa Ano, pero yung business mo natututo rin ka kuya. dati. Amit ko na ko dito yung ano, PNBP. Dati, saka ako, kung ano na, 350. 400 yan. Computer 3 connected. Oo. Computer 3 Mahal. Hindi kaya ako pwede mag-ano, hindi ako pwede ako, so, tarukan din namin. Static, hindi ako pwede mag-static. Hindi mag-aralan ng block. Naka-ano yun eh, naka-display yun eh. O maniniyaro ko yung mga ano. Pwede mo madagdagan. Madagdagan. Short pan na yun eh, minibulong. Yan o. Tudaray. Argan. Nagdagan. Gusto ko magkasi sa long. Dihalian mo na yun eh. Dalian na yun. Extra mo na yun. Ayun na. Lagi pila kayo. Abot ko. Ticket gear. Ini kaya, di ba pwede static din umaga na? Dahil mo kayo mga hard disk ka, mga computer mo. Mga hard disk ka dyan, hard disk ka. Una ko hindi. So, nag-set up kayo eh. Sa Manila, kung ba pinaset up, may mga simpleng problema man lang. Gaya kung kaya lang so, pag-set up ng server lang sa tao. Hindi na display. So, yung mga reference ng computer, Ay. pag mga taro lang. Iya, may libre ako. Hello, pag na-quest may libre kang tulong. Display sa dak ng tao. Hindi mo, pag minsan spicy. Ay, na ano. Saro lang ang i-print na din. Tapos, puto Tapos copy. taas. Tapos tayo. Balik-balik mo ako na. Rare. Wala ko na. Nagano. Marami ano. Ay, easy. Ito barangay. Bago ba namin nakalap, may nag-relieve na Ano, may dikit ano. Nalilito ko lang.
Feeling ko, parang kung ano lang ito, may ano ito, may nag-sponsor itong mga pharmaceutical company ito. Bayad sila. So, kung ano mga data kang tao. Importante. So, mga ano, makuha na akong mga haze. Ready ka na dyan, oh. Gawin mo mga haze. Wow. Ang Facebook baga, mag-google ka. Aram ka gusto ng pwede ko ta. Doon mo, pag nag-search ka isa kong bagay, pagbukas mo kang Facebook, kaya ako nasa advertisement ka mo. Mag-search ka sa pasok sa Google. So, kalukuhan na tiguturo na kaya. Kaya, ini nga app na ini nga. Pwede nga yung punya niya ang privacy ta, kabuang. Aram kang Facebook ko sa ikiribot. Basta nag-computer ka, aram niya na kung sa ikiribot. Ano sa research? Computer 4 is still. Oh, Dio. Hindi mo na ba niya? Edit ko na. Talag pa ako, bago. Pinapakaray ko mo sa so, bago pa na naka-search baga? Ay na. Ito duman ako sa ano. Rose. Seven na ako yun ako nun. Baka dakuloon mo sana. Iyon ni habat. Pero ito. Ito man lang wala na lukot. Ito. Tapos mo sana. Ay, Ning. Ito, sa dito, no? Mura, wala ako. Matamang ka. Tagot ng tayo sa... Huwag tuloy yan, Ning. Ay na. Neo. Oy, Creed. Basta ano to? Ikaw, sa dito, no? Wala magtatatay lingkutan. Ano lang sa'yo? Ano na ba mo? Hindi. Huwag tuloy. Nakaka ko naman na ito, may sarili ako baga. Big yan. You know, Computer 4 is still. I want to late. I want late. Talaga ako. Ito. Lahat, pastor, girl ka? Ano yan na tayo nag-agal ka? Pag may Pero nakasit na niyo kayo sa loob. Nakasit na ko niyo sa loob. Iya. Hindi ko kirara ito man sa ano. Page niya. Nag-ako. Hindi ko lang kirara kung nakalong. Page niya. Wala nang kumakas.
Legal. Long na. Paggaber. Pakita. Puno na nakatingin. Okay na ganito yan. Yun ang Pero sa na-print na din. Tapos 10 kilo. Say mini. Ito, ang tanaw. Mga daw ko. Ito yung nag-isa. Ano din mo na kaya? Pati ko ba yun? Yung, hindi ko man na-open. Hindi ko man talaga na-open, no. Tinawag sa kuya Kamundo, si J12. Hindi kita lang yung limang staff. Okay, narabay sa kayo na. So, ayun po, dali Ito ko kaya diging marami. Yan, just like it. Tutulong. sabihin mo kita. Hindi naman mag-dictate salit-salit din rin. May ano, tignits, ano. Oh, Sarah Louie! Ayo. Oo. Kaya yung mga karabas digding kunyan, dahil dumadaan sa pakirapan dahil ano, mahalong na lugar nga. 13,000 baga. Babakal kasi bata, ang printer pala, para to no, pag dahil mo araw mo ano mga kunyan, mapapakaray ka, mga naangga, kaya minsan bigadan na dalang ko na so, mga hilang. Minsan may print na pangit ang kulor, minsan na wala ang kulor. Bigyan pa sa printer. May mga tiga-download baga ng mga application sa kung anong brand, kung kano. Wow, maganda. Ano naman ako tanong? I-just design mo sa Yung 100 plus. at least. Sa monitor mo, bakit man? Binawasan Oh, may sa logo value. pa ho! Kapag ko yung kaya, ako lang di sa Pero dyan ang limitan. Talagang, tukod na lang nagiging. Ay, salamat ito. Binawasan sa value. Okay na. Hindi nga ila yun no. Paano na lang natin? Siya, gano'n. And zero. Yan, zero. Gusto. Yung pag nag-meeting at nag-aarawaan na. Sa pula din. Ah.
Pero dyan nakita mo. Computer 4 is still 9, 8. Seven, 6, 5, 4, 3, 2. Diyan na wait for si Tommy kaya ano. So sa'yo na lang, critical ko. Di ba kung may nasa Kumando ka rata. Kaya na pagmando ka sa kay Ate Bea. Yan, okay na ang anak mo. Mababag niya ako sa January. Nakatrabaho ako dati kaya. Ay, di sa bahay. Pag-break ko ang bagay niya. Ako, para doon. Ano yung tawag? Biglang ba na ako? Hindi ka mga kuya. Ayun na, kinakabitkuhan ko yan, 2019. Kaso, yun ako nagbayad dyan mga 2 bulan gano'n. Hindi ko naman. Pero yun kaya mag-prepare. Ang ikuan ba? Sa pagkakataon. Dati digdi, nakaano ako, so broadband pa baga dati, ay broadband. So, DSL pa dati sa gawin ito, 10 Mbps, tapos pinababa nga rin, pang 1 Mbps. Sige ako, ang binagyo, i-route ba, tapos dyan, ito yung available. Lagay ko kayo available kayo ito. 2021, 2021, 2021, March. Tapos ining cabinet dyan, dahil pang available dyan. Ano mo na sila? Ano ang printing mo kuya? Trace. Yung ma. Black and white. Pag color, dito ka sa Nag-kahit di ka sa ano. Kaya mouse sa pato. Nakulong pala. Nakutaw kayo ng dati na nagpapalit kayo. Mawaling Manila pa, karaman mo na. Dahil mandidig available pa kayo. Nakabagin pa sa nabaga. Ito yan, ang global na paano, nationwide ba ang baseball nila. Pero taga Manila, ito natin sa nahiling ko sana nag-advertise sa Facebook. is still Kasi JBL ba kayo, dahil pa ma. Yeah. fine. Have a nice day. Ito, nag-memory match na dadawin ko. Ito sa ano, pagkalo.
Sayang ito. Gusto ko, yan o. Yan, matastas ako, kapanat yan. Ikaw, kapanat. Ang sarap ng gatan ng pagbuhay natin. Di ba, kagbutan? Ano? Diba, nandito? Yan, tarap ka pa. Ito sa biyot, bawal Puta, ka Lucy. na. Duse. Ba't tayo ulo, masarap. Di ba ba? Mo. Ikaw, di ka matanong. At kada man akong ano. Oo. Ay, gusto ko. Wala. Wala. Basta na. Tapos to, Luce. Puta, di ko nalaman nagkakairil lang mga emails ko. Yun, oo. Parang taas naman, nagluwa. Hindi, nagkakalo, makapikulo. At baka naman yata ng clue. Repo na sa ano, sa books. Ang pinadyo ako sa inumahin sa clue. Lulukso, Oo, glitter nakakuha ko. Uy, puta, wala nang ano. Ikaw, nilibutan ako. Garawa ka na magpapasok. Take it na. Ito kan. Bakit na may emerald? Supreme nila mga natigdig. Latak-latak ako tapos dalawa ako Supreme. Natakot ka pati ka. Natatakot ko. Balik Hindi ka, nagpapalibre ako ka. Kung makakuha ko. Kung makakakuha man ako ngayon. Ay, magkarag ka mong ano, plebbayan. Huwag na yung blood warrior. Ay, namagal ka lang. Pero mo po. Wala, di ba na dito na no? Ginibig, makadagdag pa. Matatagal. So, kamakad na nga itinag-cloud ba? Yellow. Oh my God. Siwa na. Actually, one blue. Last ball.
Anyhow. Ano ba yun? Mata ka mag-gira tayo. Tatlo ko na. Brigo. Hindi ako may tatawag na focus. Pagtan ko ng range ko. Ano lang ba yung tail? Diamond Bay. Yan ang gusto ko sa'yo. Nagtatanog na magsakulik din. Ano tad? Nagtatanog na mga. Nagagawag ko. Ano gusto ko lang? Gusto ko sa'yo. Gusto sa'yo dito. Amoy happy do. Dito friend. Finish na. Dito. Tingnan ko lang. Ano ang restaurant ko? Ay. Wala, clear na. Hindi, pag sabihin niya ako sa ano ka. Pwede mo na nakita tayo ng stamp. Neo. Nawala na. Wala na. Alam niya kahit na dito naman ko alam niya. Pitik ka sa nagabos na kuha ko. Dito kayo Blue Bulls, Honey Gift, Massive, Shimmering Honey. Ano ito? Massive Shimmering Honey. Ano mana? Ako angkat, ano mana? Ano? Hindi yun nakakuha. Maganda eh. Ay, hindi ko pa sana. Tapos kumain ko ang mata ko. Ako nga nga, hiling ko pa nga, hindi ba box yung mga sa akin. Nagmaro na ka. Kukunat na naman. Kunat siya ba naman? Magkanaw pa sa mga itanaw. Kasi ikaw mo na ka makakakuha mo ah. Ha? Ikaw na makakakuha. Pati ka daw ka nga ikanibot nyo. Sigat ka. Hindi man ako. Makakuha man ako. Hindi yung Kaya nakulong ka po. gingerbread. Gingerbread. Hindi nga. Hindi ko na itao. Kaya na! Ilapit nga sa magay. Pilpisi ka. Kaya na! Mga rupas mo. Mga rapato. Gawa mo ba? Nawara sana. Bala mo tayo maganda sa ano. Aday na. Ubus na. Inubus na. Hindi pa na yung makuha ka na ako. Kakaliki ka na? Pero yun na. What the? Kumbal.